What's up guys? Ayan, welcome back to my YouTube channel, Chuber City Walk guys. Yan, kaya hindi pa nakasubscribe dyan, pa-subscribe ako guys. At papindot na rin ako ng notification bell. Ayan, para mayroon kayong, lagi kayong updated sa mga bagong i-upload kong video. Ayan guys. Pupunta tayo sa harap ng beach dito guys. Ating titingnan. Kahit medyo malamig ang simoy na hangin, titingnan natin kung maraming tao na dito. And guys, nandito na ako sa yung Barcelona ito guys. Itong tawag nito, Barcelona. And guys, San Sebastian Beach yan, parting itaas guys. Linis. Ayan. Yan, kuhanan natin guys ito, tabing dagat. Pakita ko sa inyo kung gaano kalinis. Yan, welcome back guys dito sa Barcelona Beach. Ayan guys, napakaganda, napakaligaw, napakalinis pa rin, diba? Ito yung salvamento yan, babantay sa mga naliligo para kung may nalulunod sila re-rescue. Hotel. Sarap na magbilad guys, diba? Ayan, pinakabilad na sila. Yan, pwede kayo mag-walking dito guys. Ayan, ang ganda ng araw na yun. Hindi siya mainit pero pwede kayo mag-walking dito, mag-bike. Marami rito parintahan ng bike guys. Ito mga restaurant naman yan, nagmumuntar sila. Mamaya matao na dito, maaga pa kasi alas 11 pa lang dito ng umaga. Kaya may pinaka-gym. Ayan o guys, pwede kayo mag-exercise dyan. Medyo may lamig pa ng kaunti kaya sila yung nakadagat. Pero sa banda roon, wala na silang dagat. Ngayon yung iba kasi, malamig pa kasi yung hangin malamig pa kasi yung hangin. Yan guys, pa-subscribe ako sa YouTube channel, Chuber City Walk. Ayan guys. Dito sa parting itaas ako guys, dito sa sidewalk. Ayan, pwede ka mag-jogging. Dito sa dyan, merong bike lane. Marami kasi dito paritaan ng bike tulad ng yung nakita yung mga paritaan ng bike yung bumpo. Itong ibaba nito guys, ito yung restaurant. Ito yung makita ko sa inyo. Restaurant. Itong ibabang ito, lahat hanggang doon sa dulo ng restaurant. Ayan, ito. Ayan yung pinakatiraso. Tapos ito yung paliguan. Ayan, pag kayo magbabalaw, matatabang na tubig. Diba? Para hindi kayo mangate.
ayos dito guys mag-relax. Kaya yung mga napapaibig dito mamasyal yan guys, pasyal lang kayo rito sa Barcelona, Spain yan guys. Ito San Sebastian Beach, ayan, Barceloneta, San Miguel Beach yan, sunod-sunod yan. Dito sa likod naman ito guys yung puntang dito yung dito Bugatel Beach, yan, Marabilla Beach. Guys, ito naman yung Rambla, yan. Kami mamasyal naman ng kaunti dito sa sentro ng Barcelona. Rambla yan guys, yung pababa yan ay papuntang mga beach, ayan. Dito maraming kainan, hindi ko lang nakuha ng mga kainan dito guys, yung restaurant. Kaya ito guys, yung Rambla Catalunya, yan, nakikita nyo na sa ang likuran. Nandito ang McDo sa lugar na ito, tsaka Burger King. Ang daming tao guys. Ako lang ang nakamas. Iniingat ako kasi ang aking health. Medyo pilagroso kasi tayo. Kaya kailangan laging nakamas. McDonald's. Lalabhan ko pala. Naman na nga ni. Wala nining. Doon di ba? Saan mo ko i-date? Ito na sa paglalakad guys, akad lang alang ang maggapang alang ang maggapang Kali Pelayo, galing kami sa Italy, naglakad Swear I won't forget this. Why do I regret this? In my mind reckless, thoughts are feeling endless. Sitting up, I'm breathless, anxiety's infectious. I feel so defenseless, betrayed and embarrassed. I hate being open, I hate being broken. I feel like an ocean filled up with emotion. Anger ain't a potion, rub it on like lotion. I can feel it soaking, reopen, the scars have awoken. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. Cause I can't move on till I let go. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. Cause I can't move on till I let go.